Okay, nandito na tayo mga kawaray. Ang sarap. Okay mga kawaray, malorp kita yan ha. Hello mga kawaray. Adi na kita. Malorp kita dagat. Pero babaw lang eh. Mababaw. Full moon kasi yan. Full moon kasi ngayon. So kailangan natin puntahan yung pambot na malaki. Nakikita mo. Nakikita nyo mga kawaray. Okay mga kawaray, malapit na tayo. Sarap maligo. Hapon ang tapat. Ang ganda oh. Sarap pa. Sarap tingnan oh. Buena Vista. Okay, nandito na tayo mga kawaray. Ang sarap. Tingnan oh. Dagat. So napuntahan din natin itong pambot no. Okay, silipin natin sa likod. Mas baba. Okay, ikutin natin mga kawaray. Okay, ikutin natin itong pambot. Nandito yung buwan. Alas 5. Siguro bukas or ngayon ang bukas pa ata yung totoong full moon. Okay, nandito na tayo sa likod mga kawaray. Hindi naman kalaliman dito no. Mababaw lang naman. Ikot lang natin to kasi para makita natin yung pambot kung gaano kalaki. Ganun din doon. So, diba? Sarap paligo pag wala ng araw, dahil pag may araw talagang puputi tayo dito. Don't forget to subscribe my YouTube channel, guys, Waray Man, and also my Facebook page, si Waray, no? Pakita ulit natin. Ang sarap no? Dito tayo. Okay, so ayun, salamat mga kawaray. Ayun, nakita din natin no? Okay. Okay mga kawaray, uwi na tayo. Gabi na. So, thank you mga kawaray for subscribes and follow to my page. God bless. Yun, napuntan din natin. Pero hindi natin pinuntan sa taas kasi baka malaglag. Okay, bye. God bless. Thank you. Sarap.